Hello po mga kaibigan, ito naman po si Pinoy Peña at syempre bago po ang lahat, ako muna ay nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video. At syempre ito na nga po, meron tayong share uling video sa inyo kung paano bang mag-route na isang request ng ating mga kababayan o ating kababayan na gusto niyang makita kung paano daw mag-route ng backflash at habang nag-ground daw siya ay nalalaglag po, kaya isinare na lang po natin yung iba at syempre tinulungan na rin natin yung ating kababayan sa kanyang email at doon po tayo nakapag-usap. At katulad nga po ng lagi kong sinasabi, kung meron po kayong katanungan na medyo ayon yung i-share sa iba sa aking comment box, pwede po kayong mag-email sa pinoyspenya@gmail.com. At ito na nga po, nilagyan po natin ng aluminum bar na para sa kanyang transition between sa drywall at saka yung ating backflash tile syempre. At siyempre po, bago natin pong ikat ito, atin munang sinukat po lahat kung tama po ba yung ating paglalagyan. At kung maaari po ay nagsisimula tayo dito sa baba. At dito naman po sa corner na to, kailangan po medyo maganda po ang pagkakat niya para medyo yung style niya ay parang tuloy-tuloy po yung cut ng ating tile. Habang pinapakita ko po itong mga ginawa nating mga tiles na ako muna ay inaanyayahan ulit kayo na sana kayo po ay mag-like sa ating video, paki-share na rin po at siyempre huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe ay subscribe na po kayo at marami pong salamat. At ito naman po yung ating ginagamit na pandikit po doon sa ating tiles. Ito po ay premix na po ito na nabili po natin sa Lowe's. At meron ding ibang brand nito na nabibili din po sa Home Depot. Siyempre po, bago natin gamitin ito, meron din tayong mga tools na ganito na ginagamit para po dito sa ating pandikit na ito. At importante po itong mga gamit na ito dahil hindi po dapat pinapahid po lamang at pag wala po kayong mga tools na ganyan ay magi-squeeze out lang po doon sa in-between po ng ating tiles. Kaya importante po na medyo kompleto kayo sa gamit, at least makakabili tayo ng mura-mura dyan na hindi naman po kamahalan. At lalo na pag hindi natin ito ginagamit po ng araw-araw ay yung mura lang po ang gagamitin natin o kaya bibiliin natin gamit. At ito na nga po, ito na po yung kinabukasan nito at halos na ilagay po na natin yung mga tiles na buo po at syempre hindi na po natin pinakita yung kinat nating tiles. At doon sa ibang video natin ay makikita nyo doon kung paano po kinakat yung tiles na ceramic. At dito naman po sa kabila, at makikita nyo rin na yung pagkakat nito sa corner ay pareho po doon sa kabila. At yan po ang isang importante dito sa paglalagay ng backsplash. At dito na nga po tayo doon sa grout na tanong ng ating mga kababayan o sa ating kababayan na nag-comment po o kaya nag-email sa ating inbox. At syempre nasagot na po natin yung kanyang katanungan at nakatulong naman tayo sa kanya. At ito na nga po ang paglalagay o kaya pagpapahid nitong ating grout ay ganito po lamang. Ang pinaka-importante po lamang sa ating paglalagay po ng grout ay yung paano po mag-mix ng ating grout at depende po sa temperature na kung ang panahon ay malamig o mainit, kailangan po na hindi po dapat masyadong malabnaw
at tama lang po yung pagkakatimpla. Kaya kahit na nakapataas yan, ay kumakapit po yung ating grout doon sa ating tools. At kung makikita nyo nga po na kung pinapahid po natin, ay parang nasa floor lang po na nakadikit doon sa ating gamit. At sa ngayon, huwag nyo pong intindihin kung mapapahiran po yung ating bagong cabinet, na mapupunasan naman po yan mamaya at hindi po didikit sa ating cabinet po yan. At syempre yung mga temperature sa panahong ito ay nasa 75 at saka 85 degrees po. At isa pang pong importante na ating technique ay kung malaki po yung inyong papahiran at lalo pa pag beginner po kayo, kung pwede nating bilisan yung pagpapahid o paglalagay ng ating grout ay mas maigi po, dahil po pag natuyo ito sa ibabaw po ng ating tiles ay medyo mahirap-hirap na po alisin ito. Kaya kung pahiran lang po ng konti yung iba, tapos pag akala nyo ito po ay medyo matutuyo na, ay atin pong punasan na po agad ng basang sponge. At ito na nga po, atin pong napunasan na po ito ng basang sponge. Ito po ay after an hour po ito na nilinis na po natin at inahanap po natin yung dapat pa pong lagyan. At syempre po, salamat po sa ating kababayan na nag-email sa ating inbox, at sana po ay nakatulong at sana po ay makakatulong din po ito sa iba. At dito na lamang po ang ating video, at lagi pong nagpapasalamat si Pinoy Espeña. Muli, salamat po.